Ako ng spaghetti, guys. So, Ipapakita ko sa inyo guys kung paano ang pagluluto ng spaghetti na maraming gulay na makakain ng mga bata. Paborito nila to. itong sauce ko, guys, meron siyang courgette. Ang tawag sa atin sa courgette is, ang tawag dito sa courgette? Upo. So, meron siyang upo, courgette, aubergine, eggplant, pwede. Tapos, red bell pepper, garlic, and onion. So, yan. So, nilalas ko yung garlic para malasa siya. So, hindi ko siya iginigisa. So, gigrated natin siya para malasang-malasa ang ating sauce. Tinanggal ko muna yung ating egg sauce kasi maingay. Hindi nyo ako maririnig. So, yan. So, mahilig ako sa garlic, guys. Kaya dinadamihan ko ang aking garlic. Yan. So, see? Daming garlic. Tapos, ito ang aking sauce. So, Italian sauce siya. Grand Italia. Sugo casa. Picante. Picante means spicy. Then, maglalagay tayo ng Heinz tomato ketchup. Like that. So, kaya lang natin siya kumulo para mabawasan yung kanyang liquid. And then, maglagay tayo ng mushroom soy sauce para may konting kick. Alat. So, tikman na natin.
Perfect. Tapos guys, ito ang aking special ingredient. So pag natapos na siya, nilalagyan ko ng oregano slice. So yung dry oregano. Pampabango siya, tsaka pampalasa. Kasi masarap yung spaghetti. So, lagyan na natin. Yan, medyo malapot na yung sauce niya. Masarap na to. Malapit na rin maluto ang ating gamit ko na rin ito. Noodles. Ayan. Konti na lang. So, ang ginagawa ko guys, sinihiwa ko muna yung upo, talong, sibuyas, red bell pepper, tsaka yung leek. Siguro leek ang tawag nun sa English. Tapos yung garlic, nakita nyo naman, hinulit ko siya. So, ginagawa ko, kamukha ngayon may trabaho ako. So, ang ginagawa ko, ginigisa ko muna siya, niluluto ko. Tapos nilalagyan ko siya ng tubig para lumambot yung kanyang mga gulay. Lalo kung meron kayong mga chikiting na maselan sa pagkain. Ganyan ang ginagawa ko. Kaya nakakain nila yung gulay kasi malambot na siya. So, ang ginagawa ko, pagkatapos ko siya igisa, nilalagay ko na yung mga gulay. So, nilalagyan ko ng konting tubig. Konting-konti na kasi yung gulay lalabas pa siya ng tubig niya, diba? So, nilalagyan ko lang siya ng konting tubig. Tapos, tinatakpan ko. Mahinang-mahina lang yung apoy. Parang nag-steam lang siya. Mahinang-mahina lang yung apoy. So, at the same time, naliligo na ako, nakapagbihis na ako, nakapag-makeup na ako. So, pagbaba ko, okay na siya. So, hindi ka talagang nakatutok sa kusina para magluto. So, ayan. Matrabaho lang yung paghihiwa, pero very simple recipe at talagang patok na patok sa mga kids. So, kung meron kayong anak na kamukha ng anak ko, mausok. Kung meron kayong mga anak na kamukha ko na maselan sa pagkain, maselan sa gulay, ito ang gawin niyo. So, yung pampalasa niya, yung sauce lang na yun, tapos lagyan nyo lang ng ketchup, tapos lagyan nyo ng konting toyo, malasa na. Dahil vegetarian kami, ako lang pala, ako, si Mr. at saka yung bunso ko, vegetarian kami. So, ang ginagamit ko is vegetarian giniling. Yan. So, nakabaliktad siya. So, ito yun. Vegetarian. Giniling siya na tofu. So, parang ano rin siya, parang giniling din. So, hindi mo talaga mamimiss yung karne. Kasi parang siya karne talaga. Mausok ka. So, sasama na natin siya dito kasi okay na siya. Ayan. Na rin itong ating pasta siguro na natin. So guys, hindi ko siya dinidrain yung tubig niya. So hinihintay ko lang siya na ma-absorb nung pasta lahat nung, or at least tuyo yung tubig niya. So yan, kapag okay na siya, sasalin ko siya dun sa sauce na ginawa ko. So ngayon tapos na siya guys, sasalin na natin siya dun sa sauce na ginawa. So dahil punong-puno siya, hindi siya kaya ng isang
sandok. So, kailangan natin ng dalawa. So, haluin natin. Ingat lang na magtumalsik sa ating damit. Dahil kung hindi, ay magpapalit na naman ako ng damit. So, dahil meron pa siyang liquid, guys. So, hintayin uli natin siyang medyo dry yung liquid niya. Halo-halo lang muna natin para hindi magdikit sa ilalim. So guys, ito na yung ating spaghetti. Full of healthy veggies. So, tapos na siya. Pwede na tayong umatake. So, tapos na yung ating spaghetti, guys. So, pwede na natin pakainin ang ating mga chikiting. Lalo na yung pangalawa ko. Karating lang galing school. So, gutom na daw siya. So, tama-tama. Tapos ng ating spaghetti. So, pwede na siyang kumain. Siya mains today. Ja, toch zelf gemaakt? Siya mains YouTube. Charmaine met een oma en een S. En then cheese on top. Para masarap ang ating spaghetti. Spaghetti. So, taran! Ito na ang ating finished product ng ating spaghetti a la Jennifer. So, here siya may, siya. So, ayaw niya magpakita sa camera. Masyado siyang mahiyain. So, may wil je ook nu eten? Het is spaghetti vandaag. Hallo, ik ben ook aan het filmen. Or, hello, I'm filming too. So, meron din akong spaghetti. Sarap. Sluit op. Masarap. Masarap. So, sila yung dalawang anak ko na maselan sa pagkain na hindi basta-basta kumakain ng gulay. So, yun. Itong panganay ko, kahit ano kinakain. So, walang problema sa kanya. Yung dalawa lang ang maselan. So, kailangan kapag gulay, so, masarapin mabuti. Kung hindi nila kakainin. So, yun lang guys. So, yun ang tip ko. Kung may anak kayong masaselan na kamukha ko. So, that's it. I love you. Bye!